Kain. Ow. Ow. Focus. Bilis ka lang ano mo ah. Violet. LCD.
ka na. Okay na. Dapat. Ang nagpagawa. Mapapanood. Pang ano? Di Lenovo kaya meron pa yun. Yung sa ano ko, cellphone din. Meron pa kayang gano'n. Ewan ko lang. LCD. Pag ano magtanong ka nga, nadak sa camera mo. Nadang naman na. Walang crack, kaya lang nadang na. Pag ano tanong mo kung meron. Ambang ano yun, Lenovo. Pag nakapunta ka na ni Babe, na journey. Na meron pang LCD.
Yan. Patay lang tayo sa kulay. Magmamagic kami. Init. Kapaksil pa rin ang damit. Saan yun? Temper. Wala ko may temper na itong cellphone ako katanda. Takot talaga. Sayang. Matino pa naman. Nasira na. Biglang mababaksak. Nag-umpisa kayo. Palit ang mga ano ito, nakaani parang ano, tawag to. Parang ice cream nasa toktok. Wala. Sa meron. Ayun, pagkaroon naman. Pag malapit na. Pag malayo. Ako wala. Today is Merkulis na ngayon. 70. Merkulis, Webes na nga. Webes na? Biyernes Sana na. 18 na. 18 na, 18 na. Kukunti. Ba't pala order ako ng ganito?
pandikit. kalabaw. Bus na ang aking pandikit. Kunti ng laman. Magbango lang ng ano. Magbango lang. Tamis. Amoy matamis. Paano din na natungo yung ano, ibon na? Nandyan. Isa nakaganon yun. Takot pa rin lumabas. Tapos palabasin ng nanay. Sa yung malit ang boses eh. Ram! Ram! Maglinis na! Maglinis ka na! Chichira na naman ka. Ako di binibigyan. Sarap lang na binibigyan. Ano? Tatay mo. Pag bumili siya, pati sa Ramramero. Nangyari pag ako bumili ng dingdong, wala siya. Hindi ko sa bibigyan. Ako di bibigyan. Hindi ko sa bibigyan. Mamaya bibili ako. Wala siya. Hindi ka na naman naligo. Malamig naman. Magbihis ka na doon, mag-ilamos ka. Punasan mo na lang. Lalabas-labas nga. Ay, sombrero ka! Labas ka na naman. Dula sa kabila. Maglalaro sila sa kabila. Kasing dikit tong ano. Ah, Ang dikit. mahusay. Hindi. Dikit na. Ano? Tabit mo ulit. Ay, tabi mo yung pang-ipit mo. Goma. Huwag dun. Talagaya. Ito mo wala.
Gumalunggay ka, Jay. Lobat. Iba pala. Basaksak. Iba saksakan. Mali. May tatay mo ba? Ay, nakasaksak pala niya. Ano ko, cellphone. Ay, ito pala. Wala nang laman. Ito na pala cellphone. Ang bagal ng isa. Ito, mabis ka agad. Nagwanalit ka agad. Buhay na. Nag-stay na. Lang. Richard. Ang wala ka lang, pumunta na ako sa kabila. Charge na. Sumunod ka na lang. Bukas na yung teacher niya. Ang dami na magpapagwasan yan, Jay. Mga barkada po. Hindi tingnan mo yung itsura mo. Bihis Basta? ka muna. Ah. Sana. Maglagay ka na dyan, no? Repair. Cellphone. Cellphone repair. Kasi redos mo. Yan ko si Brian. Hindi. Walang agante. Binuksan. Dapat nga tatlo yung binuksan yung tatlo isa eh. Alam, di inuman pa sila yung third grade. Hindi tatlo sa amin yan. Sila mag-isa uminom. Paano, ano siya sa dumating? Gabi na. Gabi na siya dumating. Taga June. Hindi, pauwi na yung mga tao. Hindi na ng yelo. Asan? Asan? Ayan ko si Brian. Wala ko yan. Oo, walang ano. Hindi mo sila napainom. Bihis ka ng short. Lumangala si, Grip. si Kenneth eh, napatagay. Kasama si Sarah. Ito naman yata eh. Agad na. Nakakatulog na maaga. Maaga na lang makatulog. Sabi na ng matay araw. Gamit talaga ito. Gumana.
Tapos na. Hindi na. Palit tayo chili.